Vivo is making a statement with their new phones. What's this? Pag meron ka nito, gagaling ka sa pagganda. But this is the Vivo Y series. Y100 na siya. Three digits na. And with the added digit, bagong-bago na rin yung kanyang design. Sobrang premium na ng kanyang itsura. Ayaw ko na lang mag-talk. Gusto ko mag-review. Now, this thing has some special features that you'll surely love. Very fast charging, 80 watt fast charging, guys. Yung kanyang display, 1,200 nits AMOLED display na meron 1,200 hertz Touch sampling rate Yung design pang 80,000 pesos Pero less than 15k lang to. And the camera is still the best In its price segment Ito po si Vivo Y100 Ang tanong Bibili ba siya? That is the Y. Let us unbox <laughs> and unbox na Let us review this phone It's been you're watching Unbox Diaries Ooh. Oh by the way If you wanna check out The full specs of this phone put lang sa UnboxDiaries.com We've got it all for you. Okay, so let's rebox it again. Vivo Y100. May malaking Y. Hindi ba siya pang Gen Z, pang Gen Y? Okay. Meron tayong 8256 gigabytes na variant dito. Green color tayo dito. At meron siyang black color. Let us open the box. Underneath for getting the quick start guide, the important information and warranty card, the jelly case. Oh, laki. Ang laki ng kanyang charger, 80 watts po yan. Na walang power delivery, so you can't charge your laptop with this USB Type-C cable at SIM ejector pin. And that is pretty much it. Get ready to be surprised. Parang hindi pa nakita kanina. <laughs> na po si Vivo Y100. Why the design is like this, is I'm pretty sure is very, very clear na gusto nalang trendy ang kanyang design. Kasi ito na po yung trend ngayon, guys. Napansin nyo ba, halos lahat ng phone, ganito na yung shape, pa-curve na lahat. Merong brand na nag-start nyan. Hindi ko na kung sino. At meron ding brand na nag-start ng ganitong klaseng camera design. Hindi ko na sabihin kung sino. Ha? Huh? But if you put it all together, it's a totally different. Kasi pagka, ano, isa lang yung ginaya mo. Makagalit na si ano niyan. <laughs> Pero yun na, yung kanyang design ay uh, flat back, flat sides, curved edges. And this is glass back. Nice. Ito yung nagugusta ko kay Vivo ah. Glass yung kanilang back, matte finish pa. Naka-premium yung kanyang feels. And the moment and see it, In person, talagang mapapabwaw ka. Man, this looks like a 80,000 peso smartphone. Pero means, pati nila bibili na ibang kamukha niya. Magito. Well, ang kanyang pinaka-unique selling point dito is yung kanyang Fluorite AG glass design sa likod kapag tinatama ng ilaw sa sunlight. Look at that. Nagbabago yung kanyang color. Check this out. Okay, guys. So, ito yung Vivo Y100 na sa loob ng bahay. Madilim pa. Color green pa siya dito. And papasok na, ah. Okay. <laughs> Lalabas. Tumata naman gagawin. Ito mayayari, ito Okay, hey, nabilad sa araw. Ah, I'm burning. Ah. Yan, so naging blue. Oh my God, naging blue guys. Ang init-init ng panahon, nag-blue siya. Hindi red <laughs> Now the body daw is, Sabi niya metallic Pero this is just plastic guys This is a uh, Chrome finish naman Ayan Pero solid yung build quality niya Very magaan din siya And the design at the back Is not that simple It, it has this Pretty nice Breeze design Gentle breeze daw Ang tawag ni Vivo Parang nakahanginan na tayo likod Akala mo nga Tornado uh, Gentle breeze naman pala Pero pagka Naging blue siya Sa na, naarawan Ayun Nagiging tornado talaga Ito Ito kasi Green, green siya Ito na, ito na yung sample nun. Ito, so green Tapos naging blue And look at that camera module, no? Uh, completely flat po ito, ah May ibang texture lang po siya Para malaman na ito yung kanyang camera module Pero yon, may slight umbok lang dito sa kanyang cameras which is tatlong bilog. Hindi ko sure kung uh, camera lens pa talaga yun sa pinakadulo. Pero, guys, 50 megapixel. Dual AI camera po ito. Yung isa po ay 2MP AI camera. Pero yung dulo is flicker sensor daw. And we've got here an LED light sa likod. But not aura ported light strong. Sa v, series lang guys. Okay. Sa harap naman, you will be greeted by this wonderful, vibrant, super high contrast, super bright display. Grabe. At saka yung punch hole -well ay saktuhan lang din bezels are pretty good this is actually excellent no for the price grabe tong bezels overall for the price i don't think there's any other brand that can beat the vivo y100 in terms of overall classy design oh uh, i don't think even oppo and samsung can beat this Ay, ma ma mas okay to kay samsung actually kung samsung to mga nasa 18 to 20k nasa kanang gilid ay mayroon siyang power button sa right side volume rocker sa taas niya mayroon siyang microphone dito sa taas left side wala po sa ilalim mayroon siyang usb type c port isa pang microphone, and yung kanyang SIM tray. Na meron siyang dedicated SIM card slot, tapos sa likod naman, meron siyang hybrid naman, pwedeng SIM card, at pwedeng SD card na up to 1 terabyte on top sa 256GB na ROM. Now, I think, minamarket talaga to ni Vivo as design and camera phone. And when you see the display, like, mapapa-impress ka talaga sa kanya. The display is just so bright, no? Tinapat ko pa siya side by side with the iPhone 15 Pro Max. And look at this. For me, ang pinakamalaking weakness ng mga entry-level mid-range phones is yung kanilang brightness sa display. Especially kapag nagpipicture sa labas kapag uh, sobrang maaraw. Hindi mo kita yung display. Now this one will allow you to do more with your phone. Like taking pictures sa labas, sobrang bright na at ang clear na kanyang viewfinder. Guys mas clear pa sa mga viewfinder ng mga actual cameras. Ito yung mga nalireklamo ng mga photographers sa Philippines. They can't actually buy real, very expensive uh, flagship devices. So, for me, kung B-cam lang naman, no? gusto mo picture sa labas, or gusto mo maging entry point sa photography yung mga ganito. Definitely, kailangan mo talaga ng isang bright na display katulad ni Vivo Y100. Which is very important for composition, accuracy ng color, and things like that. Which is very useful sa pro mode. Dito mo, pwedeng baguhin yung mga settings para matimpla mo yung kulay sharpness, and image quality na gusto mo. Now, indoors, very bright na talaga siya. No? You don't even have to crank up the brightness. Siguro kahit 80% lang, okay na. Masyado talaga siyang bright. Yun lang, wala siyang HDR sa YouTube. Pero to 1080p naman siya. This is a 1080p display na very bright man and very maganda yung kanya mga videos when you're watching here. Guys, dual stereo speakers pala siya. Ang lakas, pero medyo sabog na siya sa 100%. Ah! Meron siyang audio enhancer dito. Sa so, 100% naman, so yun know, meron siyang 100%, 200%, at 300 100% kaya medyo sabog siya doon. Pero pag 100 lang, maganda yung 200-300% if nag-Netflix like, and chill kayo ng jowa mo. Ayon yung marinig kayo. Ha? Huh? Oh, nag ko ng ano eh. Nang subwoofer, parang hindi lang kami marinig ito. <laughs> <laughs> Actually, very smooth so yung transition from the 100% to 200-300. Kasi yung smooth na kanyang... Refresh rate, 120 Hz refresh rate, guys. is very smooth on this phone. Mapa scrolling sa Facebook, sa homepage it's really very smooth. Yun nga lang, makakasabay ba siya sa gaming? Okay, so ito na yung tinayang iba na medyo sensitive sa processors. Well, not all phones are made for everyone. Meron kasi dyan is gusto lang talaga yung flagship, yung kanyang itsura, sobrang bright yung display, na hindi ka yung for gaming. Ito kasi yan guys ha, kapag yung entry level mid-range, you can't have everything. Merong mga bagay na medyo titipid sa isang part. And the processor on this thing is a Snapdragon 685 4G processor. Oh, wait, oh, alam ko. Sa iba dyan, no? Pero for, for most people naman, it's not really an issue. Kasi nga, pag nag-open ka na Facebook, Netflix, Smooth siya. It's a very fast phone. Mobile Legends, wala din problema. Naka-ultra graphics pa, super refresh rate. Yung nga lang, you will not gonna be able to maximize yung kanyang 120Hz kasi nga naka-super lang po to. And I don't think na kaya niya pong mag 120fps with this kind of processor. And guess what? Meron pa siyang very high graphics and the medium frame rates sa Call of Duty. Na kung gaming talaga yung hanap nyo, yung talagang gusto mo ng raw power, kaya lang kasi yung mga the best talaga na gaming phone is mag-shell out ka pa ng some more money sa 17,000 na yun, 20,000. Kaya para sa akin, yung kanyang performance ay very decent na for what it provides. And the Antutu benchmark on this thing is 370,000 points and Antutu benchmark. Very close sa Helio G99 processor ni MediaTek. Genshin Impact ito yung kanyang tura. Lowest graphics, 60 FPS. saktoan lang, no? Don't expect too much here kapag Genshin Impact. Ganito kabilis yung charging. Guys, 80 watt fast charging to ah. From 0 to 5 minutes, 14%. Tapos 10 minutes lang, meron ka ng 28% na charge. 15 minutes, 41%. And in just 30 minutes, 75% agad. Tapos guys, in just 45 minutes, 100% na siya. Boom. Again, this is not a gaming phone. But if you are looking for a very capable camera phone, no one is more confident than Vivo sa camera. Pinaka-okay for me? I know, ang pinakakalaban nyo dito si Realme. No? Kasi nga, medyo Okay pa yung pricing ni Realme. Pero kasi, yung, in terms of yung sa maturity ng software ng camera, Vivo talaga. And with the onset of their new phones this year, talagang very competitive in terms of price din si Vivo and yung kanyang binibigay na specs and features. Pero ito na, yung pictures ay ganito yung tura. Ang unang may napansin is kung gaano siya kahindi over-processed. Kadalasan guys, kapag ganito yung halos lahat na lang from Techno, Infinix, ah, uh, talagang over-processed yung itsura para lang masabi, na sobrang bright niya, sobrang colorful. No, this one is leaning towards more on accurate colors. More on professional looking colors, actually. Pati yung kanyang white balancing, okay na okay din. Hindi siya magenta looking, hindi siya bluish yung color. Although, medyo warm yung kanyang uh, profile. Napansin ko, medyo warm yung mga photos namin dito. Damn, yung kanyang portrait shots are just amazing. I think, kapag portrait, vivo ako. Yun nga lang siyang telephoto. Kasi mas perfect ang telephotos kapag meron kang zooming. Dynamic range is just... Pretty okay, no? Medyo hirap sa highlights. Pero kapag tamang-tama ang lighting mo, grabe guys. Akala mo, kuha na isang 20 30000 peso na smartphone? Nakatiba na talaga yan sa photographer eh. Okay na yung kanyang background blur. Yung cutouts lang yung medyo sana, galingan pa in a future update. Pero yun yung mga close-up talaga. Y yun yung parang nagsha-shine siya. Pagka close up mo sa isang subject, mapa-object man yan, tao. Grabe guys, ang ganda ng kanyang image quality. Pero, ang pinaka-pinaka-strength talaga ni Vivo is sa low light. Sinasabi ko na yun lagi, uh, sa kanilang X-Series, X100, X90, even sa Vivo V-Series, walang nakakatalo kay Vivo in terms of sa kanyang night mode. Ito na yung niya. Ito yung comparison ng dalawa. Not only did we get more details, but also better contrast. Mas nag-shine pa yung kanyang hair dito and yung kanyang face, pati much better skin tones. Kahit saan to ha, lalo kapag sobrang dark nung lugar, ang tindi talaga ng night mode ni Vivo. Pero mas matindi for me yung kanya selfie, no? Ito yung talaga yung parang sobrang confident siya, no? Na Vivo has been in the industry of selfies since 2016, 2017. Kasabayan pa ngayon si Oppo, naglalabanan sila sa mga selfie nila, eh. But right now, kapag nagpicture ka ng selfie dito sa Vivo Y100, nako, instant artista ka na. Artistahin ang itsura mo. Ito talaga yung gusto ng mga tao sa selfie, guys. Hindi yung parang sobrang accurate yung color, hindi siya yung sobrang detail uh, detailed. They just want smooth looking face, mukha sila maganda, payat, mukhang artistahin, maliit yung mukha. Matindi yung beautification talaga sa selfies. I think that's the real purpose ng mga selfie sa mga phones. Kasi ang point naman talaga ng na selfie is to picture yourself. Selfie nga eh, di ba? Hindi mo na picture yung sarili mo ng ganito. Hindi kasi hindi mo makita yung sarili mo. Oh, duck face. Gusto mo, pag nag-duck face ka, mukha kang swan. Hindi itik. Hindi itik. Di ba, bito? Uy! <sh> <laughs> Gusto nila, kapag sa Facebook, mo silang Beyonce. But in real life, mo pala silang bouncer. Ang bastos mo! Hop, <laughs> oh, let's bounce! Oh wait, talo sa video. May video pala siya. Sa video, meron siyang 1080p up to 60 frames per second. Ay, hindi pala. 720p at 60 fps. Ayan. Ang pinamax siya guys is 1080p 30 fps. Not sure why hindi pwedeng 1080p 60 Ah, dahil sa kanyang Snapdragon siguro. Pero guys, meron siyang EIS. Ito yung tura ng may EIS at yung wala. Okay may video, very stable naman siya. Very decent naman, pero yun pa rin. Kung ano yung kanyang challenges dun sa kanyang photo, like yung sa highlights, ganoon din sa kanyang video. Ito naman yung kanyang selfie video. And it looks like, grabe, ang gwapo ko talaga dito pagka selfie. Welcome to my vlog. hindi oh, ba, kapag nag-vlog ka talaga sa isang Vivo phone, ang kinis na mukha ko, ang puti ko pa. Ito yung buhay, medyo maitim ako, guys. No, parang gusto mag magvideo dito? Huwag ah, ang pangat ng tsura ko dito. okay Feeling ko, sobrang ganda na kapag LDR kayo, video call. Sobrang gwapo mo dito. Kaya, bili mo na rin si partner mo para like kayong maganda tingnan sa video. Kahit walang ligo, guys, no? mukha kayong makinis, fresh. Now, the question is, Why would you buy this? The Vivo Y100 is priced at Ito ah, 8256 13,999 pesos For the 8128 12,499 pesos kasi SRP If you really saw the pictures Sobrang nagustuhan mo siya And it's something na hindi mo makakuha sa ibang Especially yung ganitong design Nako, hindi mo makakuha ito ng uh, ganitong presyo Si Sam, Sam Milby 1820k Medyo mahal talaga si Sam Sam Pal so, <laughs> <laughs> kapatid ni Sam Song. <laughs> Tama na yun, subscribe ko na lang at hit the bell icon so that you don't miss any of my great content. bits. and you're watching Unbox Nairis. <laughs>